30 na tayo guys sa Barco Serie. So, smoke signal. Ito pala yung self-activating smoke signal. Yan guys. So, yan guys. So, may height siya na 60 meters. Pag 60 meters, so wala pa siyang damage na mangyayari. So, okay pa siya. Yan guys. So, may instruction din dito kung paano install. Yan. Kinakabit yan guys sa life ring, sa bridge. Para kung sakali may mahulog, nire-release lang yung life ring at saka magsa-self-activate ng smoke signal. So, para madali siya lang makita. Yan guys. So, pagtulong din to para mas ma-rescue yung ating nahulog na kasamahan. So, ayan guys. So, I hope na meron na kayong idea kung paano o para saan tong smoke signal na to. See you! Bye!